Alright, so isang magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po ay nandito pong muli sa bayan po ng Malabon Fish Market, kung saan ay dagsa po ang mga mamimili. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na makapag-explore at alamin ang mga presyo ng kanilang mga latag at mga tumpukan po dito sa tumpukan sa Malabon. So let's go! Alright, so dito tayo sa mga presyohan ng mga latag po dito ng Golden Pompano ay ang presyo po 350 at yung balat po ng baka dito ay 150. At ang mga bangus dito ay kada piraso po yung mga bentahan sa halagang 130 at 140. At ang mga presyo po dito ng mga isdang gulyasan natin ay 160. Ang mga bentahan po ng mga buuan na gulyasan. So, shout out Kabugris, good morning sa iyo. So ayan yung mga binibenta niyang bangus na kada piraso. At tumpukan po dito ng mga galunggong. Yun po yung kilo ng mga isdang tulingan na masarap sa lutong sinaing. At tumpukan po dito ng hipon ay 100 pesos. Ayan po yung mga tumpukan, no? 100 pesos. At ang kilo ay 340. At ito naman po ang latag ni Jumong. Yan po ay 300 pesos. Malalaking mga hipon. Ayos na isa pang tempura, oh. 300 pesos na mga kilo. So shout out sa iyo, Jumong. Good morning. So dito tayo nagsimula, no, sa bandang ibaba o sa gitna para sa mga update natin dito sa Malabon Tumpukan. $160 kilo ng gulyasan at 240 sa mga kilo ng mga yellowfin tuna. Alright, so dito naman tayo sa mga gulayan, no? Ating update po yung kanyang latag. Alright, so dito tayo sa pwestuhan naman ni Gandara, ang kanyang mga magagandang gulay ngayon na ating pong aalamin ang mga presyo. So shout out sa iyo, Gandara, good morning. Good morning sa mag-asawa. Update ko lang yung mga latag nyo ng gulay, ha. Magkano yung mga puso ng saging? 70 pesos na kilo. Sa papaya ni Mama, 60 pesos na mga papaya. So mustasa mo 20, 15 pesos. So ito po, may mga 10 piso rin po kayo mabibili, no? Alugbati, saluyot, talbos, pechay, kangkong, malunggay, okra. Magkano ngayon yung carrot? 70, ano? 70 kilo? Mababa. Mababa ngayon ang mga kilo ng gulay nila dito, oh. So may mga 10 pesos din po na bentahan po dito ng mga gulay pang saktuang sahog sa inyong mga lutuing ulam. So shout out sa iyo, Gandara. Shout out Boss Lando sa mga followers natin dyan. Maraming ng Pasko. Ayun. Mamamasko ko sa inyo. Ayun. Mamamasko na siya. Ilang araw na lang Pasko na. So shout out sa iyo. Shout out kay Jumong Bali. Ayun, Jumong Bali, hindi pala baliw. Jumong Bali, shout out sa iyo. Sa Balian. Pagkakakin sa Tangos. Ayun. Shout out sa iyo.
So yan po yung update natin sa latag po dito ni Gandara ng kanyang mga gulay na inyo pong mapipili sa kanyang pwesto dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Gandara, salamat! At dito naman po, yan, may mga 10 pesos din po kayo mabibili mga okra na katali na at mga ampalaya. Magkano ang ampalaya mo? 120. Alright, so 120 po dito yung presyo ng mga latag po dito ng ampalaya. Good morning po, Nay. Good morning. Magandang umaga po sa inyo. Magkano po yung pakbit nyo? 50 pesos ang kada plastic. Ayun. Sa kilo, magkano po? 100 po. Medyo tumaas ang ating mga pakbit na bentahan dito ngayon sa Malabon. Eh, ang upo po magkano? 50 isang piraso. Ayun, 50 pesos per piece ng mga upo. No? Nay, salamat po. Thank you. Ayan po yung mga saktuhan ng latag po dito ng mga mabibili nyo pong gulay sa inyong mga gustong ilutong ulam. At bili lang po kayo ng mga isda dyan at pwede na kayo magsinigang o mga tinola. Good morning po. So ayan yung mga dinadaanan natin mga bentahan po dito ng mga gulay na inyo po mabibili. Sulit presyo, no? 20 pesos. Meron na kayong pangsahog sa malulutong ulam. Thank you! Titay kay Nanay Noemi. Nanay Noemi, good morning po. At paninda niya po ngayon ay latag ng mga isdang gulyasan. Ubos na yung mga bangos ni Nanay Noemi. Magkano po presyo ng gulyasan? Ayun, 170 po ang bigayan po dito ni Nanay Noemi ng mga per kilo ng isdang gulyasan. Ayan po. Nanay Noemi, salamat po. Titay kay Boss Aris sa kanyang mga latag. Mga isdang tortilyo. Ito yung mga isdang bato na inyo pong mapipili, no? So, alamin natin yung mga presyo. So, shout out sa iyo, Pogi. Ayun, magkano ang presyo ng labahita? 200 pesos sa gisi. So, kapatid ng binluan. Itong isdang sagisi. 130 sa mga papakol. Dalagang bukid. 200 din po ang mga kilo, no? Ito po yung binluan, no? So, shout out, Boss Aris, no? At ito yung mga isdang omni. Ome pala. Magkano per kilo? 200 pesos na kilo. Dito sa Dalagang Bukid. So, 50. So, mga sagisina, no? Ganda ng mga ano natin ngayon, no? Dalagang Bukid. So, yan yung mga ina-update natin sa kanyang mga latag ng presyuhan ng mga isdang bato na inyong mapipili o mabibili. Tama. Boss Ari, salamat ha. Thank you. At dito naman tayo sa latag ni Kuya Warren. Ayan, mga latag niya dito, mga ulo ng mga latag dorado. Ayan. Ito po yung mga local salmon, no, na inyong mabibili sa pwestuhan ni Kuya Warren. Ayan yung mga local salmon. Kuya Warren, magkano yung local salmon mo? 200 pesos na kilo. Yan po yung ulo ng dorado. Yung mga isdang dorado ay presyo 200 pesos, no? Labayita kayo, Warren? 200. Dalagang Bukid. 200 din po ang mga per kilo, no?
Ayan, yung mga kilo ng kanyang latag na inyong mabibili mga isdang bato sa Malabon Fish Market. Kuya Warren, salamat! At ito tayo, ito yung mga magagandang latag na mga gulyasan dito. No? So, galunggong natin 160. So, shout out sa'yo. Ayan, mga 130. Ito yung mga latag dito, isdang bato. Ayan, mga papakol. Ang gulyasan natin dito ay 170 ang kilo. At mga labahita rin po sa mga latagan. Ito. Magkano per kilo dito? Ayan po, yung mga dalagang bukid po dito ay 240 na kilo. Ayan, yung mga latag po dito, no? At papakol, mga bangus po dito ang kada piraso ang bentahan. 100 pesos. Pre, good morning sa'yo. Ayan yung mga latag. Kada piraso ng bangus ay 100 pesos. Gulyasan. Gulyasan. 180 ang kilo, no? So, kada piraso rin po yung mga bentahan dito. Pre, salamat ha. Thank you. Dito tayo sa mga latag po ng mga isdang tumpukan na ating i-update, no? At ating i-upload sa ating YouTube channel. So tatawid tayo sa kabilang side para malaman natin kung anong mga klaseng tumpukan ang makikita natin at ating may update. So tawid na tayo. So dito tayo. Balikan natin yung kanilang mga latag. So dito, ito yung mga tumpukan. 100 pesos sa mga espada at 200 pesos na kilo. At ang mga bangus pandaing natin meron 50 pesos sa kadaing at 100 pesos po yan na inyo pong mabibili. At tumpukan po ng mga galunggong natin dito ay 100 pesos. Ayan yung mga latag po dito na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Magkano ang kilo ngayon ng galunggong? 260 lang. 260 po yung kilo. Tulingan. 200. 200 pesos po sa mga tulingan. Ang ating mga galunggong ay 260 per kilo. Salamat! Tumpukan po dito ng mga isdang chabeta. Ayan. Yan po ay 50 pesos at meron din pong 100 pesos. At mga pusit po natin, oh. Shout out po, Nay. Good morning sa'yo. Good morning. Good morning po. 380 po yung kilo ng kanyang mga fresh na pusit. At tumpukan po dito ay 100 pesos sa mga pusit din po. At ang kilo po ng mga espada po natin ay 260. So yan po yung ating update sa latag. Alright, so dito yung mga latag po ay 50 pesos na mga tumpukan. Ayan. 50 pesos lang po yan na inyong mabibili. At ang mga isdang chabeta po natin dito, 50 pesos po yung mga kada tumpok. Ayan, no? 50 pesos po yan na inyong mabibili. At yung mga tonsoy po natin at kabase, 50 pesos din po na bentahan. Alright, ayan na yung mga ina-update natin sa kanilang latagan. Tumpukan po dito, ayan. Magkano yung tumpok ng espada? 50 lang. 50 pesos. Yes. Ayan po, 50 pesos na tumpukan po, no? Meron na kayong pang prito, pang ulam, sa halagang 50 pesos. 160 sa mga gulyasan. Kada piraso, ayan po. Mga bangus. Thank you. Dito po yung 140, isang piraso ng mga bangus. Ito may paninda ng kumari ko dito sa Malabon Fish Market. Good morning po, shout out. At yan yung mga nakikita nyo pong aking update dito sa Malabon Fish Market ng mga latag po ng mga isda na inyo pong mabibili. At dito po yung mga presyo ng torsilyo ay 240. At isdang barakuda. Magkano kilo? Barakuda mo. Magkano kilo ngayon?
220 na. So, yun po yung presyo ng mga isdang barakuda. Eh, yung mga dalagang bukid, parehas. So, 240 rin po yung mga, 220 ang mga kilo, no? Mas dalaga pa sa jowa mo. So, yun po yung mga presyo ng dalagang bukid at barakuda. Salamat! At dito kay Ate Pam tayo. Ayan po ay 180 sa mga presyohan ng gulyasan. At ang bangus po natin dito, per piraso na po ang bentahan, 180. Masarap yan, Ate Pam, lagyan palaman. Magsiswimming. Shout out sa'yo, Ate Pam. Good morning. Ayun. So, support natin yung kanyang account sa YouTube channel, Vendor Mix Official. Shout out po. Good morning. Yan ay mga presyon ng kanyang latag sa Malabon Fish Market. Alright, tawid tayo dito. Dito tayo kay Kuya Romy. Update natin yung kanilang mga latag ng tilapia, no? Kuya Romy, good morning. Good morning. At mga latag niyang tilapiang Batangas at bangus. So, update natin yung mga presyo po ng inyong tilapiang Batangas. Magkano po yung kilo? 120 again. 120 ang kada kilo. Yung bangus po, 200. Maba ng 20. ayun, 200 pesos po yung mga presyohan po dito ng bangus dagupan. Alright, yan po yung update natin sa latag ni Kuya Romy, no? Kuya Romy, shoutout po muli. Joy, shoutout. Good morning. Thank you. Salamat po. So, yun po yung ating update sa latag po dito ni Kuya Romy ng kanya mga panindang bangus. So, dagsa po ang ating mga mamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, shout out sa iyo, Randy Conan, Nair TV Vlog, Tony Vlog, shout out sa inyong lahat. At sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa, shout out po. At kay Mario Morris, shout out. Kay Roberto Puloy, shout out po sa inyong lahat dyan. At lagi po tayo mag-iingat. So, hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.